mga sinapit diri sa Cebu. Kaya mo nakita sa monitoring nga dagong kaya Metro Manila may dugid sa mga baha ron, engineer? Yes, ako nga Rupin. Nakatingnan number 1 dito, agawas na hangin-hangin, gusty, doon lagi mga usog ng mga pag-ulan na sinapit ditong nakita sa Metro Manila. Human ining bagyong Christine, doon na pa ba mo nakita sa monitoring nga napay mo sunod within this month? Sa mga mga patano, pero according sa meteorological outlook, naapay mga 3 to 4 bagyo before the end of this year. So, mabantay ta, taking in November and December, 60 to 70% chance ang track sa bagyo o padulungan sa bagyo dito sa Kabisayaan. Ikapila ka nga bagyo ni Christine, engineer Al? Nagpalit na pa sa A. So, ikapit ang bagyo, 12 na bagyo. Ika-12. Okay, ang ato mga kaigsunan na mauli sa probinsya, ang uban mo tabok tilog dagat, kay mura man ni og reunion ni may tabo inigong All Souls Day o All Saints Day. Kumusta ka ang ato kahimtan sa panahon, ang mga panahon na? Ang mga By the time magsaulog sa o mag-observe sa All Souls Day, All Saints Day, atong nakita nga